Sa mga maiinit na balita ngayon tanghali. Pagbabakuna sa mga bata sa labas ng National Capital Region pwede nang simulan sa November 3 ayon kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Ilang kumpanya may compassionate special permit na para makapag-import at distribute ng anti-COVID pill na Molnupiravir. Pagtatatag ng Center on Public Health Emergencies and Emerging Diseases, ipinanawagan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa ASEAN leaders. Mga pulis ipinakalat na sa mga sementeryo dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga tao ilang araw bago isara sa October 29 hanggang November 2. Election watchdog nanawagan sa Commission on Elections na palawakin pa ang sektor na sakop ng local absentee voting. At 57% ng mga Pilipino naniniwalang mas naging mahirap ang pamumuhay sa nakalipas na 12 buwan batay sa survey ng Social Weather Stations. Magandang tanghali mga kasangbahay. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, October 27, 2021. At una sa mga balita ngayon tanghali. Aarangkada na rin ang pagbabakuna sa mga batang may comorbidities edad 12 hanggang 17 sa labas ng National Capital Region. Sa isang panayam, sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na maaari nang simulan ang National Pediatric Vaccination sa November 3. Alinsunod ito sa target ng gobyerno na matapos ang pagbabakuna sa mga bata bago matapos ang taon. Layunin ng malawakang pediatric vaccination na maibalik na sa lalong madaling panahon ang in-person classes, ang pagbubukas pa ng ekonomiya at upang matapos na ang matagal na panahong pananatili ng mga bata sa mga bahay na may malaking epekto sa kanilang mental health. Naghahanda na rin ang mga lokal na pamahalaan sa probinsya sa pagbubukas ng pediatric vaccination sa kanilang nasasakupan. Sumalit may ilang pa rin magulang na nag-aalinlangan sa pagbabakuna ang napabakunahan ng kanilang anak laban sa COVID-19. Ang detalye sa report ni Leslie Huidem. 7 ospital sa Davao Region ang kabilang sa pediatric vaccination ng mga bata edad 12 hanggang 17 na may comorbidities. Sa Davao City, isasagawa ito sa Southern Philippines Medical Center, Metro Davao Medical Research Center at Siemens Hospital. Sa ibang probinsya, isasagawa ito sa Davao del Sur Provincial Hospital, Davao Regional Medical Center, Davao de Oro Provincial Hospital at Davao Oriental Provincial Hospital. Mahigit 8,000 menor de edad na may comorbidity naman ang nakahanda ng magpabakuna laban sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Ayon kay City Health Medical Officer Dr. Ted Yu, nasa 451 ang mga kabataan ang may comorbidities at may medical certificate at consent na ang mga ito. Patuloy naman ang paghikayat sa iba pang mga kabataan na magparehistro na online. Sa Baguio City, mahigit 3,400 menor de edad ang nakapagparehistro na para magpabakuna. Gumawa rin ng sistema ang lokal na pamahalaan para sa registration ng mga bata. So last week we started yung registration ng 15 to 17. Bakit 15 to 17? Para naman hindi malunod yung ating sistema. And then we saw a significant number of kids 15 to 17 pre-registering sa ating bakuna.gov.ph. So most probably by Friday, we can already start the registration also, accept the registration of the 12 to 14 na rin. Sa kabila nito, may ilan pa rin sa mga residente sa Baguio City ang nag-aalinlangan na pabakunahan laban sa COVID-19 ng kanilang mga anak. Iti vaccinate o bingmat, kat handa mat nga ibaga, no niya ti effect na iti bagida or what, kan if ever ba nga pa inject ko di anak ko, kat adabat ti kasuratan or patakaranda nga kunada nga ikot. Da kami akin baso no da mangyari dito anak mo. Sa mga may tanong kaugnay sa registration at iba pang concerns, maaaring mag-text o tumawag sa vaccination hotlines ng DOH 11. Leslie Widem, UNTV News and Rescue,
Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Nasa low risk na sa COVID-19 ang National Capital Region ayon sa Okta Research Group. Kasunod ito ng pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa Kapitolyo at pagbaba ng healthcare utilization rate. Sa kabila ng pagbuti ng mga datos, may paalala po ang grupo sa publiko. Ang detalye sa ulat ni Alan Manansala. Sa datos mula Department of Health na sinuri ng Okta Research Group, low risk na sa COVID-19 ang National Capital Region. Bumaba sa 901 ang 7-day average cases sa NCR mula sa 1,401 sa sinundang linggo. Bumaba rin sa 6% ang positivity rate. Ibig sabihin, 6 na lang sa bawat 100 tinitest ang nagpupositibo. Mahigit 1% na lang ang pagitan sa 5% ideal percentage ng World Health Organization. Ang healthcare utilization rate, 35% na lang, habang 45% ang intensive care unit. Ang ADAR o ang average daily attack rate na sa mas madaling salita ay ang bilang ng tinatamaan ng virus sa kada 100,000 populasyon ay 7 na lang. Pero kung ikukumpara ang analysis ng Okta sa DOH, nasa moderate risk pa ang NCR. Paglilinaw ng Okta, ini-evaluate nila ang overall risk level ng isang lugar base sa indicators ng COVID Act Now ng Estados Unidos at DOH. Sa kabila naman ng pagbaba sa low risk ng NCR, ayon sa Okta, hindi pa rin maaaring maging kampante dahil maaari pa rin bumalik sa moderate o di kaya'y high risk ang NCR kung magpapabaya ang publiko. Alan Manansala, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Sa ikalawang sunod na araw, nasa 4,000 ang mga bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa datos ng Department of Health, 4,393 ang mga nadagdag. 5 laboratorio ang hindi nakapagsumite ng datos. Ngayon, 2,765,672 na ang kabuuang kaso ng COVID-19 sa buong bansa. Sa bilang na yan ay 53,642 ang mga aktibong kaso, pinakamababa mula noong July 23 ngayong taon. 8,470 naman ang new recoveries. Ngayon, 2,669,953 na ang kabuuang bilang ng mga gumaling. 96.5% ito ng total COVID-19 cases. 149 naman ang nadagdag sa mga nasawi, kaya 42,077 na ang total deaths. Tinalakay ni Pangulong Rodrigo Duterte sa 38th and 39th Association of Southeast Asian Nations, ASEAN Summits, ang pagbango ng ASEAN countries sa nagpapatuloy na pandemya. Nanawagan din ang Pangulo ng pagtatatag ng isang center para sa public health emergencies. Alamin natin ang detalye mula kay Rosalie Coz. Dumalo sa pamamagitan ng video conference si Pangulong Rodrigo Duterte sa opening ng 38 at 39 ASEAN summits and related summits na pinangungunahan ng Brunei Darussalam. Sa kanyang talumpati, iginiit ng punong ehekutibo na magiging mahaba at mahirap ang road to recovery sa COVID-19 ng ASEAN, kaya dapat matiyak na maipatutupad ang ASEAN Comprehensive Recovery Framework. Nanawagan din ito sa pagtatatag ng ASEAN Center on Public Health Emergencies and Emerging Diseases. Sa 39th ASEAN Summit naman, umapela si Pangulong Duterte sa ASEAN counterparts na tumindig kasama ang Myanmar sa mapayapang pagresolba ng krisis sa bansa alang-alang sa kapakanan ng mga mamamayan nito. Hinikayat din ito ang lahat ng partido sa Myanmar sa pagkakaroon ng constructive dialogue at dapat pahintulutan ng ASEAN Special Envoy na bumisita para makapulong ang lahat ng relevant parties. Nag-umpisa ang regional conference ng walang kinatawan galing sa Myanmar. Tumanggi ang Myanmar na magpadala ng representative nito sa 3 na conference bilang protesta sa exclusion ng junta chiefs sa ASEAN summits. Samantala, bilang bagong country coordinator naman sa ASEAN-European Union Dialogue Relations, nangako si Pangulong Duterte na paiigtingin ng ugnayan sa EU at winelcome din ang United Kingdom bilang bagong dialogue partner ng ASEAN.
Sa usapin naman kaugnay ng South China Sea, nanawagan si Pangulong Duterte sa ASEAN na isulong ang kapayapaan, stability at pag-unlad sa rehiyon nang naaayon sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Sa kanyang pahayag, binigyang diin itong malayo na ang narating sa pagpapanatili ng kapayapaan at prosperity sa rehiyon kaya dapat hindi pahintulutan ang mga may ibang interes na mapigilan ito. Kasama ng Pangulo na dumalo sa ASEAN Summit kahapon ang ilan sa mga miyembro ng kanyang gabinete. Nakatakda naman ang regional conference hanggang October 28. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Bukas ang Department of Science and Technology na ibahagi sa ibang bansa ang mga pinag-aaralang adjunct treatments kontra COVID-19. Sa paglaon ng mga pagsusuri sa virgin coconut oil at lagundi, lumalabas na talagang mabisa ang mga ito upang maginhawaan at mawala ang sintomas ng mga may COVID-19 infection. Narito ang report ni Aiko Miguel. Pinag-aaralan na rin ng Indonesia ang mga makukuhang benepisyo mula sa virgin coconut oil. Ngunit hindi gaya sa Pilipinas na adjunct treatments para sa mga may mild na sintomas ng COVID-19. Batay sa impormasyon ng DOST, tila ang Pilipinas pa lang din ang gumagamit ng lagundi bilang supplemental treatment laban sa nakamamatay na virus. Ayon kay DOST Philippine Council for Health Research and Development o DOST-PCHRD Executive Director Dr. Jaime Montoya, bukas silang ibahagi sa ibang mga bansa ang naging pag-aaral sa VCO at lagundi. This is actually publicly funded, so it is available to developers if they think they can use of the study, well and good. Kung halimbawa mayroong mga interesado na gamitin ito, especially for use in other countries, of course, by all means, we will make it available. May isinagawa na umanong market study ang ilang pharmaceutical companies sa ASEAN region at United States at may ilan na nais nang dalhin ang lagundi sa kanilang bansa. There is demand for lagundi in other countries. Okay, that is what we know. Ayon sa DOST Clinical Trial Stage 1 at Stage 2, lumalabas na napabibilis ng lagundi na mawala ang sintomas ng COVID-19, lalo na ang pagkawala ng pang-amoy. But in terms of symptoms, no, there was a faster relief of symptoms for anosmia and several of the other symptoms, usually by day 4 and day 8, mas mababa na yung mga symptom scores na nakikita dun sa lagundi group. Overall, sa pangkalahatan ko, yung mga symptoms ay mas mabilis. Mas maganda ang nangyari doon sa mga binigyan na lagundi kumpara doon sa hindi binigyan na lagundi. Ayon pa sa DOST, kasama na rin ang lagundi sa mga nakapaloob sa home care package na isinasapital ng DOH na maipamahagi sa mga may mild to moderate symptoms ng COVID-19 na pinapayagang manatili sa loob ng bahay. Samantala, hindi pa tapos ang clinical trial gamit ang VCO bilang food supplement sa mga severe at critical COVID-19 patients. Ngunit lumalabas sa inisyal na resulta ng trial na mas mabilis makarecover ang mga pasyenteng gumagamit nito bilang food supplement. The relief from COVID-19 symptoms in the VCO group was already at day 18, meaning to say completely healed. Compared to the control group, this was experienced on day 23 only. So the recovery is really very fast and faster in the VCO group. Nilinaw naman ng DOST na kailangan pa ng iba yung pag-aaral upang masuri naman ang bisa ng VCO sa live virus at maaprubahan ng FDA ang label nito bilang alternative treatment kontra COVID-19. Posibleng aprubahan na rin umano ng FDA ang VCO at lagundi bilang authorized alternative treatment kontra COVID-19 sa malapit na hinaharap. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan. Serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Inaprobahan na ng Philippine Food and Drug Administration ang Compassionate Special Permit application ng ilang ospital para magamit ang molnupiravir sa kanilang pasyente. Kabilang sa mga binigyan ng permit ang ilang kumpanya para makapag-import ng anti-COVID-19 pill. Para sa detalye, nasa linya ng telepono si Aiko Miguel.
Aiko, ilang kumpanya ang binigyan ng CSP para makapag-import at distribute ng molnupiravir? Ella, ayon kay Philippine Food and Drug Administration Director General Eric Domingo, ilang kumpanya ang mayroon ng Compassionate Special Permit o CSP para nga sa importation at distribution ng oral antiviral pill molnupiravir. Sila ang magsusupply sa mga ospital na mayroon na rin Compassionate Special Permit. Sa ngayon, Ella, ayon kay DJ Domingo, mayroon ng 31 ospital na may CSP para magamit ang molnupiravir sa kanilang COVID-19 patients. Sa data ng mga eksperto, mabisa ang molnupiravir upang maiwasan ang pagka-ospital at pagkasawi dulot ng COVID-19 infection. Kumpara, Ella, sa ibang COVID-19 investigational drugs, ang molnupiravir ay dinisenyo para sa early treatment ng COVID-19 patients. Alright, Aiko, magkano ba ang presyo nitong molnupiravir? Ella, sa ngayon wala pang price regulation ang Department of Health kaugnay ng molnupiravir dahil sila ang ahensyang nakatutok sa lahat ng mga gamot at gamit pang medical kontra COVID-19. Ngunit Ella, sa katatapos lang na forum sa isang local pharmaceutical company na may CSP at nakatakdang nag-distribute nito itong darating na buwan ng Nobyembre, ang tansya nila ay magkakahalaga ng 100 pesos hanggang 150 pesos per pill ng molnupiravir, Ella. Alright, linawin lang natin, Aiko Miguel, ano, kasi may mga nagsasabi na ang molnupiravir at saka ang tocilizumab ay pareho lang ba na para sa mga severe COVID patients? Ella, ang difference nito, ang molnupiravir ay dinisenyo para sa early treatment ng COVID-19 patients. So ito ay ang inaagapan nito ay para lumala yung kondisyon ng isang COVID-19 patient. Ang tocilizumab kasi, Ella, ay isang investigational drug din na ginagamit naman para sa mga nasa critical at severe na ang kondisyon. So ang difference ng dalawang ito, bago pa dumating sa stage kung saan malala na ang infeksyon ng isang tao, binibigay ang molnupiravir para nga maagapan o yung prevention ng severe at critical COVID-19 infection, Ella. Isa pang last na katanungan, ano, ito bang kung halimbawa ay meron kang sipon o ubo, pwede ka nang uminom ng molnupiravir para hindi pa ito lumala? Ella, kung ang diagnosis ng iyong doktor ay sintomas nga ito ng COVID-19 at merong CSP yung iyong doktor na pupuntahan, maaari kanyang resetahan at bigyan itong molnupiravir at ang intake nito ay yung depende sa dosage na ibibigay ng isang doktor. Pero ang pinaka-initial na impormasyon, Ella, ay based upon the detection ng iyong sintomas ng COVID-19, bibigyan ka na ng molnupiravir upang yun ang i-take mo. At ang iba pang impormasyon na ibinigay naman itong local pharmaceutical company, ibibigay nila ang molnupiravir per kit. Ibig sabihin merong 40 capsules na ibibigay kada pasyente at yun yung kanyang dosing regimen sa pag-take ng molnupiravir. Pero ito pa rin ay mayroong guidance ng iyong physician o doktor na mayroon ring compassionate special permit ng molnupiravir, Ella. Alright, maraming salamat, Aiko Miguel, live na nag-uulat mula sa Quezon City. Dahil sa tuloy-tuloy na pagbaba ng bilang ng kaso ng COVID-19 sa Baguio City, posibleng buksan na ang syudad sa mga fully vaccinated non-essential travelers. Narito ang ulat ni Nestor Torres. Batay sa data analytics ng Baguio City, unti-unti nang bumababa ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa syudad. Tumataas rin ang bilang ng mga nakaka-recover sa nakamamatay na virus. 2 months na naghigpit tayo rin sa syudad ng Baguio. Our cases are gradually going down. In fact, if you remember about 3 weeks or a month ago, maabot tayo ng 280 cases. Then nasa ganda tayo, maabot tayo ng 364 cases in 1 day. Now, nag-average na lang tayo ng mga 70 cases a day. Ayon kay Mayor Benjamin Magalo, posibleng buksan na sa mga fully vaccinated non-essential travel ang syudad upang mapalakas ang economic at tourism sector. Maaari na rin anyang payagan ang mga batang bumiyahe kasama ang kanilang pamilya, basta't sila ay sumailalim sa antigen testing. Sakaling maaprubahan ang leisure travel, babante naman ang mga turista sa kanilang pagsunod sa minimum health standards upang maiwasan ang pagtaas muli ng kaso ng COVID sa Baguio City.
That is a possibility, yung magkakaroon ng saddle. Siyempre, pag magkakaroon tayo ng tourists, we expect that there will be another, you know, an increase in the number of cases, but not as what we have experienced when during the onset of the Delta variant. Samantala, bago umakyat sa Baguio, pinapayuhan ang mga turista na magparehistro sa visita.baguio.gov.ph. Nestor Torres, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinakahalagahan. Magkakasunod na paglindol ang naranasan ng Camarines Sur at ilang bahagi ng Bicol Region kamakailan. Pinag-aaralan ng FIVOX ang posibilidad na masundan pa ito ng malalakas na pagyanig. Ang detalye sa ulat ni Venus Palias. Naitala ang magnitude 4.3 na lindol noong October 14 sa Kanaman, Camarines Sur. Nasundan ito ng mga aftershocks at kalaunan ay naging earthquake swarm sa terminolohiya ng FIVOX o sunod-sunod na pagyanig sa loob ng ilang oras at araw. Habang ang 4.2 magnitude ay noong October 17 at October 22 ng gabi na nasundan rin ng mga aftershocks. Wala naman na naitalang malaking pinsala ang nangyaring paglindol. Bagamat nasa Bicol ang dalawang aktibong bulkan sa bansa, ang Mayon sa Albay at Bulusan sa Sorsogon, ayon sa FIVOX, tectonic ang origin ng paglindol. Tectonic po itong fault na ito. Ang itong earthquakes na ito. So, yung pinakamalapit po sa Kanaman, yung Philippine Fault Zone. So, sa ngayon po, tinitingnan namin kung meron bang possible na pagmula ng earthquake yan. Bagaman wala na silang inaasahan na may lalakas pa sa nangyaring pagyanig noong October 14, 2021, malaki pa rin aniya ang posibilidad na magkaroon ng malakas na lindol lalo na't ang Bicol Region ay tectonically active. May fault line sa Camarines Sur at Masbate na konektado rin sa ibang fault line sa bansa. Malakas ang October 14. And we don't expect na po na mas lalakas pa dito. Pero nandun yung possibility. Pero in terms of yung sa general area ng Bicol Region, again po, dahil dumadaan yung Philippine fault dyan, so, nandiyan yung possibility na magkaroon ng isang malaking lindol. Muling nagpaalaala ang FIVOX sa publiko na palaging maging alerto at alamin ang mga kailangang ihanda sa maaaring dumating na mga sakuna. Venus Palias, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Nag-inspeksyon sa mga bus sa Parañaque Integrated Terminal Exchange ang Metropolitan Manila Development Authority ngayong araw. Ito ay bilang paghahanda sa mga biyaherong uuwi sa mga probinsya ngayong long holiday. Mula sa Parañaque City, makibalita tayo kay Asher Kadapan Jr. live. Asher, madami na bang umuuwi ngayon sa mga probinsya? Aga sa tala ng pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange ay umaabot sa nasa 50,000 ang daily number or daily average number ng mga pasahero dito sa terminal, lalo pa nung pinatupad itong alert level 3 sa Metro Manila. Tinaasahan nilang mas tataas pa yan sa 65,000 ang mga pasahero dito sa mga susunod na araw kasabay ng undas. Kaya naman ang Metropolitan Manila Development Authority ay sa pangungunan ni Chairman Benhar Abalos Jr. ay nagsagawa rin ng inspeksyon dito sa PITX upang masiguro ang kaayusan at kaligtasan ng lahat na gumagamit ng terminal. Sinailalim sa alcohol breath analyzer check ang ilang driver ng mga public utility vehicle gaya ng mga bus at jeep upang tiyaking hindi nakainom ng alak ang mga chopper. Nakahanda ang mga tao dito. Meron tayo mga medical doctors dito, may mga ambulansya tayo rito. At ang MMDA ay nagbibigay ng mga alcohol test, no, sa mga drivers. Tinitingnan kung mga nakainom o hindi. Kaya I would say talagang handang-handa na
tayo maski sa mga sasakyan, sa mga pagbiyahe sa mga probinsya. Inaasahan naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na bababa lang ang bilang ng mga pasahero na babiyahe sa mga probinsya maging sa loob ng Metro Manila kasabay ng Undas. Kumpara ito sa mga nagdaang taon na umaabot sa nasa 100,000 pasahero. Paliwanag ni LTFRB Chairman Martin Delgra III, bunsod na rin ito pangunahin ang pagbabawal ng mga lokal na pamahalaan sa pagpunta sa mga sementeryo upang maiwasan ang super spreader event. Gayunman, nagsasagawa pa rin ng mga inspeksyon ang ahensya sa bus units at maging sa mga bus terminal. Taon-taon naman, may pandemic na wala, meron po tayong tinatawag na Oplan Undas. Yung Oplan Undas po takes about in the context of having to monitor and inspect the units as well as inspect and prepare the terminals, ano? Yung mga bus terminals para sa pagdagsa ng mga pasahero. Aga kasabay ng Undas ay nakaplano ring mag-deploy ang MMDA ng karagdagang 1,000 na mga traffic law enforcers upang makatulong na mapanatili ang maayos na trapiko sa Metro Manila. Ang PITX naman ay nagdagdag din ng ilang mga kawani at nakipag-coordinate sa mga lokal na ahensya katulad ng LTO, LTFRB, IAT at iba pa, kaugnay sa mga pagsasayos ng sistema at masigurong napapanatili ng mga pasahero ang minimum public health standard dito sa terminal. Aga. Okay, maraming salamat, Asher Kadapan Jr. Tiniyak ng Philippine National Police o PNP ang seguridad sa mga sementeryo at columbarium sa Metro Manila. Kasabay ito ng inaasahang pagdagsa ng mga tao ilang araw bago ang pagsasara nito sa October 29 hanggang November 2. Nasa linya ng telepono si Leia Ilagan para sa detalye ng ulat. Leia, ilang mga pulis ang naka-deploy ngayon sa mga sementeryo sa Metro Manila? Ella, nasa mahigit 1,500 na mga pulis. Pero yung kabuuan, Ella, na naka-deploy dyan ay nasa 3,356. Yan yung mga magbabantay sa seguridad nga na mga magtutungo sa nasa 121 na sementeryo at columbarium sa Metro Manila. Sinabi nitong si MTRPO Director Police Major General Vicente Danao Jr., mahigit sa 1,500 dyan sa nasabing bilang ay mga pulis. 122 naman ang mula sa LGU at MMDA. Habang 1,714 naman ang iba pang force multipliers. Sinabi pa ni Danao na nagsimulang magbantay ang mga pulis noon pang October 25 dahil marami na rin ang mga nagtutungo sa mga sementeryo noong mga nakaraang araw. Idiniklara kasing sarado ang sementeryo at columbarium mula sa October 29 Friday hanggang November 2 Tuesday. Gayunman, patuloy ani ang magbabantay ang mga pulis sa mga susunod na araw kahit na hindi ito bukas sa publiko. Nais ani ang matiyak ng NCRPO na walang lalabag sa ipinatutupad na guidelines ng mga local government units. Paalala naman ni Danao sa publiko, huwag nang magdala ng mga bata dahil hindi ito pinapayagang makapasok sa loob. Bawal din ang pagdadala ng mga bladed at pointed weapon, mga inuming nakalalasing, mga flammable materials gaya ng mga thinner at iba pa. Bawal din ang mag-inuman, magkaroon ng mga malalakas na ingay gaya ng pagbibidyoke at pagpaparty sa loob ng sementeryo. Ugaliin din aniya ang pagsusuot ng face mask dahil nananatili pa rin ang banta ng coronavirus disease. Ella? Maraming salamat, Leia Ilagan, live na nag-uulat mula sa Mandaluyong City. Tatlong araw na lamang ang nalalabi at matatapos na ang extension ng voter registration sa Sabado, October 30.
Kaya naman muling nagpaalala ang Commission on Elections sa ating mga kababayan na samantalahin ang pagkakataon na makapagparehistro bago pa ang deadline. Nauna nang pinalawig ng COMELEC hanggang October 30 ang voter registration. Astunod ng kaliwatkan ng panawagan ng mga mambabatas at iba't ibang mga grupo upang makahabol ang mas marami pang butante na naantala ang pagpaparehistro. Bunsod na rin ng ipinatutupad ng mga restriction dahil sa COVID-19 pandemic. Hinihikayat ng isang election watchdog group ang Commission on Elections na palawakin pa ang sektor na masasakop ng local absentee voting. Layo nito na mapababa ang bilang ng mga boboto sa araw ng eleksyon. Ang detalye mula kay Dante Amento. Naniniwala ang Paris Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV na makatutulong ang pagpapalawak sa sakop ng local absentee voting para tumaas ang voter turnout sa darating na halalan. Ito ay dahil mas maraming makaboboto bago ang mismong araw ng eleksyon sa May 9, 2022. Palalawakin pa yung sectors na pwedeng bumoto, including all our teachers na magsaserve as electoral boards. So makakabawas talaga ito. So pagpalagay natin na during the presidential election na ang voter turnout ay umaabot lang ng mga close to 70%. So kahit ang umabot pa siya ng 80%. Ang local absentee voting ay para sa mga hindi makakapunta ng mga polling precinct sa araw ng halalan. Kabilang sa mga sakop nito ay ang mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, media at government employees. Ngunit ang pagboto ay limitado lamang sa national positions kasama ang party list representatives. Ayon kay PPCRV National Trustee and Secretary Dr. Arwin Serrano, ipinarating na nila ang panukalang ito sa COMELEC at inaasahang tatalakayin pa ito ng Anbank. Batay sa COMELEC Resolution No. 10695, ang huling araw ng aplikasyon para sa local absentee voting ay sa March 7, 2022. Samantala, maaari namang bumoto ang mga local absentee voter mula April 27 hanggang 29, 2022. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinakahalagahan. Isinusulong ng ilang mambabatas na pagmultahin ang mga tinatawag na nuisance candidate o yung mga aspirants na tila ginagawang biro ang paghahain ng Certificate of Candidacy para sa darating na eleksyon. Suportado naman ito ng Commission on Elections. Para sa detalye, nasa linya ng telepono si Harlene Delgado. Harlene, magkano yung panukalang multa sa nuisance candidates? Aga, kasama nga sa panukala ng House Bill 9557 ang pagmumulta sa mga idedeklarang nuisance candidate nang hindi bababa sa 100,000 piso. Sa ngayon kasi aga, ayon sa Commission on Elections o COMELEC, walang multa ang ipinapataw sa mga nuisance candidate. Sa ilalim ng panukala, kasama rin sa pagmumultahin ang kasabwat ng nuisance candidate sa pagtakbo nito. Kaya suportado ng komisyon ang panukala pati na ang pag-ban sa mga idedeklarang nuisance candidate na tumakbo sa 2 magkasunod na eleksyon. Ayon sa COMELEC, pamantayan nila ngayon ang Section 69 ng Omnibus Election Code kung saan idinedeklarang nuisance ang mga aspirant kung ginagawa lamang katatawanan ng eleksyon, kung tumatakbo upang makapanglito lamang ng mga botante dahil sa may kaparehong pangalan at kung wala naman itong totoong intensyon na tumakbo. Noong 2016 elections, 251 na kandidato ang idineklarang nuisance ng COMELEC habang 84 naman sa pagkasenador noong 2019 midterm elections. Sa ngayon aga, humingi na si Senate Committee on Electoral Reforms Chairperson Amy Marcos sa COMELEC ng mas detalyadong datos sa mga idineklarang nuisance candidates ng COMELEC upang mas mapag-aralan ang issue. At yan muna ang latest mula rito sa Quezon City. Balik sa iyo aga. Okay, maraming salamat, Harlene Delgado. Nice naman ng isang election watchdog na maging transparent ang Commission on Elections sa ginagastos ng mga kandidato sa social media advertisements. Para sa detalye, nasa linya ng telepono si Nell Maribuho.
Nel, gaano ba kahalaga ang transparency sa ginagastos ng mga kandidato sa kanilang kampanya? Yes, Aga, bahagi kasi ito sa iniuulat dapat ng mga kandidato sa Commission on Elections ang kanilang mga ginagastos sa kanilang kampanya. Ayon kay Danilo Araw ng Kontradaya, sa gitna ng walang malinaw na regulasyon sa inilalabas na content sa social media ng mga politiko, dapat isapubliko ng poll body ang gastos sa mga kandidato sa mga online platform. So dapat may malinaw na monitoring dun sa gastos. Kung talagang magagawa ng COMELEC yung pag-monitor sa gastos, sana naman gawin nilang transparent itong informasyong ito para mas makita ng mga tao kung sino nga ba talaga yung nagbubuhos ng pera. Malaki rin niya ang papel ng taong bayan sa pagbabantay ng mga fake news o mga disinformation sa social media. Kaya nga ang usapin dito hindi regulasyon eh, kundi yung pagpulis ng mga tao mismo, mamamayan mismo, hinggil sa nilalaman ng content na inilalabas ng mga kandidato at ng mga political na partido. Nagpahayag na rin si COMELEC spokesperson James Jimenez na dapat magkaroon ng isang batas ukol sa regulasyon sa paggamit ng social media sa political campaigning. Balik sa iyo, Aga. Okay, maraming salamat, Nel Maribuho. Muling nagpaalala ang Commission on Elections na isang election offense ang vote buying, ano paman ang intensyon nito. At mula sa Quezon City, makibalita tayo kay Dante Amento live. Dante, saan nag-ugat itong paalala ng COMELEC? Magandang tanghali, Ella. Ang paalala ng COMELEC ay kasunod nga, Ella, ng naging statement ng presidential candidate na si Vice President Lenny Robredo matapos itong sabihin sa isang forum na maaari umanong tanggapin ng isang butante ang perang ibinibigay ng isang politiko. Depende na sa kanyang konsensya at sinabi na maaaring galing rin naman anya ito sa pera ng mga taxpayer. Ayon kay COMELEC spokesperson Director James Jimenez, ang vote buying ay isang election offense kahit ano paman ang sitwasyon pagdating sa pinansyal o marangal na intensyon. Di anya ito dapat ginagawa at di sapat o di dapat sinasuggest sa mga butante. Batay sa Omnibus Election Code, mahigpit na ipinagbabawal ang vote buying at maaari itong ground para madiskwalipika ang isang kandidato kapag napatunayan. Si presidential aspirant Senator Ronald Bato de la Rosa naman, bilang dating pulis, sinabing hindi dapat kinukonsinti ang vote buying. Anya, hindi dapat tanggapin ang pera mula sa kandidato at agad itong i-report sa pulis. Samantala, sa isang press conference ngayong umaga, nilinaw ng pangalawang pangulo na hindi niya sinasang-ayunan ang vote buying dahil ito ay labag sa batas. Paglilinaw nito na maging o naging talamak ang vote buying sa bansa dahil sa hindi maayos na pagpapatupad ng regulasyon laban dito. Ella, ayon pa nga dito kay Vice President Lenny, ang vote buying o kapag may mga taong nakatanggap ng pera mula sa mga politiko ay hindi ibig sabihin nito na mayroon silang responsibilidad na iboto kung sino man yung nagbigay sa kanila. Ang sinabi ni VP Lenny, ang vote buying ay isang uri ng panunuhol kung saan ikaw ay inuutusang gumawa ng isang bagay. Yan ang ating balita mula dito sa Quezon City. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Dante Amento. Nilinaw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na tanging ang mga driver ng mga pampasaherong jeep lamang ang sakop ng 1 bilyong fuel subsidy ng pamahalaan. Ayon kay LTFRB Chairman Martin Delgra, ang pondo ay para sa PUJ sector kung saan tinatayang aabot sa 178,000 na mga jeepney drivers ang mabibigyan ng subsidiya. Gayunman, isinasapinal pa ng LTFRB ang kabuang listahan ng mga PUJ driver upang matukoy kung magkano ang matatanggap na kada benepisyaryo.
Noong Lunes, inianunsyo ng Development Budget Coordination Committee na maglalabas sila ng 1 bilyong piso sa LTFRB para sa fuel subsidy sa mga PUV driver. Mahigit kalahati sa mga Pilipino ang nagsabing mas naging mahirap ang buhay sa nakalipas na 12 buwan. Batayan sa survey ng Social Weather Stations. Pero kung ikukumpara ang resulta ng survey ngayong taon noong 2020, mas bumubuti na ang buhay ng mga Pilipino. Ang detalye sa ulat ni Lucille Lloren. Mas naging mahirap ang buhay ng maraming mga Pilipino sa nakalipas na 12 buwan. Ito ang resulta ng isinagawang survey ng Social Weather Stations o SWS sa 1,200 respondents mula September 12 hanggang 16. Lumalabas na 57% o halos 6 sa 10 mga Pinoy ang nagsabing mas nahirapan sila sa buhay. Sa termino ng SWS, sila ang mga losers. 29% ang nagsabing walang nagbago o unchanged, habang 13% o nasa 1 kada 10 Pilipino lang ang nagsabing mas naging madali ang buhay nila. Sila ang mga gainers. Kaya mula sa mababa ng net gainer scores noong June 2021, mas bumaba pa ito noong Setyembre. Ibig sabihin, mas dumami ang nagsabing hindi naging madali ang kanilang buhay. Sa lahat ng major regions ng bansa, bumaba rin ang net gainer scores. Kumpara noong Hunyo na very low, naging catastrophic ang net gainer scores sa Metro Manila. Mula sa very low, naging extremely low naman sa Mindanao at Balanced Luzon. Bumaba rin ang net gainer score sa Visayas, pero nanatiling extremely low. Kung titingnan ang results ng mga isinagawang survey mula 1986 sa administrasyon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos hanggang ngayong 2021 sa ilalim ni Pangulong Rodrigo Duterte, pinakamaraming mga Pilipino ang naging mahirap ang buhay sa kasalukuyan. Ang pangunahing dahilan ay ang COVID-19 pandemic. Pero kung ikukumpara naman ang survey results noong September 2020 at September ngayong taon, mas tumaas na ang net gainer scores at bumaba na ang loser score. Indikasyon na unti-unti nang nakakabangon ang mga Pilipino sa krisis na dulot ng pandemya. Lucille Lloren, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Nagbigay ng climate warning ang United Nations na posibleng tumaas sa 2.7 degrees ang temperatura ng mundo. Ito ay kung hindi babaguhin ng mayayamang bansa ang kanilang carbon emission pledge sa taong 2030. Narito ang report ni Clarence Shaughnessy. Malalagay sa spotlight ang mga gobyerno ng mayayamang bansa sa Climate Change Conference ng United Nations na isasagawa sa susunod na linggo. Dito malalaman ang magiging desisyon ng mga bansa kung mababawasan ang kanilang carbon emission pledge para sa taong 2030. Subalit sa kasalukuyang pledge ng mga bansa, nangako ang mga ito na babawasan ng 7.5% ang kanilang carbon emissions. Malayo ito sa 45% na tinitingnan ng mga scientists na dapat makamit upang malimitahan ang pagtaas ng global temperature sa 1.5 degrees Celsius. Nagbabala naman ng United Nations na posibleng tumaas sa 2.7 degrees Celsius ang temperatura ng mundo kung hindi tataasan ng mga bansa ang kanilang pledge. Bagaman mahigit sa 100 bansa ang nangakong aabotin ng net zero emissions sa taong 2050, hindi ito sapat upang maiwasan ang climate disaster batay sa UN Emission Report. Batay sa pahayag ng Executive Director ng UN Environment Program na gumawa ng report, upang malimitahan sa 1.5 degrees Celsius ang global warming, may 8 taon pa upang bawasan ng kalahati ang greenhouse gas emissions, 8 taon upang gumawa ng plano at polisiya at maipatupad ito. Noong 2020, 5.4% lang ang ibinaba ng carbon emission sa kasagsagan ng COVID lockdowns. Clarence Shaughnessy, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Pinabulaanan ng health officials sa Thailand na may naitala ng first local case ng Delta Plus variant sa bansa.
Ito ay ilang araw bago ang pagbubukas ng international border ng Thailand sa mga fully vaccinated tourists. Narito ang report ni Kat Dumaraos. Nilinaw ng Department of Medical Sciences ng Thailand na wala pang natutukoy na AY.4.2 subvariant ng COVID-19 o mas kilala sa tawag na Delta Plus sa bansa. Ang subvariant na ito ng COVID-19 ang kumakalat ngayon sa Britain at iba pang bansa sa Europe na sinasabing mas nakahahawa kumpara sa Delta variant na kasalukuyang active variant sa Thailand. Kahapon, iniulat ni Dr. Chawitsan Namwat, Director ng Health Hazard and Disease Control Division ng Thai Public Health Ministry, na natagpuan ang unang kaso ng sinasabing Delta Plus COVID-19 variant sa bansa. Natukoy ito sa isang 49 na taong gulang na lalaki mula sa probinsya ng Ayutthaya noong nakalipas na buwan. Ginarantiya naman ni Dr. Chawitsan na walang dapat ikabahala ang mga mamamayan sa bagong COVID-19 variant na ito. Sa November 1, bubuksan ng Thailand ang international borders nito sa mga fully vaccinated tourists na hindi nangangailangan mag-quarantine. Kahapon, naitala naman ang pinakamababang daily COVID-19 cases sa bansa na 7,706. Kat Dumaraos, UNTV News and Rescue Thailand. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Tinanggal na sa pwesto ang ground commander ng Manila Bay Task Force na si Jacob Yamban Jr. Mismong si Department of Environment and Natural Resources Secretary Royce Matu ang nag-alis kay Yamban sa pwesto upang bigyan daan umano ang gagawing investigasyon hinggil sa nangyaring pagdagsa ng mga tao sa Dolomite Beach noong weekend. Si Yamban ay papalitan ni retired General Ruel Sorilla, ang OIC Director of the Environmental Law Enforcement and Protection Service ng DENR, na inatasang magpatupad ng mas mahigpit na enforcement ng mga protocol sa Dolomite Beach sa Manila Bay. Samantala, pag-uusapan pa ng DENR ang panukalang isara muna ang Dolomite Beach sa publiko para maiwasan ang super spreader event. Nauna nang inianunsyo ng DENR na isasarapan samantala ang Dolomite Beach sa Manila Bay mula October 29 hanggang November 3. Ipinatutupad na ang mga bagong patakaran sa Manila Bay Dolomite Beach simula ngayong araw. Kabilang dito ang pagbabawal sa mga batang edad 11 pababa na makapasok sa pasyalan at paglilimita sa mga dami ng mga papapasukin na bisita. Mula sa Manila, may report si JP Nunez live. JP, kumusta na yung sitwasyon dyan at marami pa rin ba na pumupunta na bisita? Sa ngayon aga, sa nakita natin ay konti pa itong mga tao na nandito na bumibisita sa Manila Baywalk Dolomite Beach. Kanina din aga, mayroong mga ilan na mga magulang na may kasamang mga bata na hindi pa nila alam yung na hindi pa na bawal na yung mga 11 taon na mga bata na papasukin dito, at ina-advise na sila mula dun sa entrance na hindi na pwedeng papasukin yung mga bata dito sa Manila Dolomite Beach. Istrikto nang ipinatutupad ang hindi pagpapasok sa mga batang edad 11 pababa sa Manila Baywalk Dolomite Beach. Naglagay na ng mga tarpaulin sa entrance ng Dolomite Beach na bawal ang mga batang edad 11 pababa. Pinapayagan lamang ang mga pumapasyal mula 15 hanggang 20 minuto. Mahigpit na nagbabantay ang ilang kawani ng DENR, Army at Pulisya upang palabasin ang lalagpas sa itinakdang oras. Ayon sa DENR, strictly for sightseeing lang ang Manila Dolomite Beach at hindi pwedeng magstay ng matagal. Ipinagbabawal din ang pagdadala ng anumang pagkain upang hindi maging dahilan ng pagtatapon ng mga basura. At bukas ang Manila Baywalk Dolomite Beach mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng hapon. Aga, sa tala ng DENR ngayong tanghali sa kanilang bulletin board na nai-record, nasa halos 5,000 yung mga nakapasok na dito sa Manila Baywalk Dolomite Beach simula kaninang umaga. Pero inaasahan nila na baka dumami pa mamayang hapon
at inaabangan nila at tihigpitan yung pagpapatupad ng mga guidelines para hindi na maging maulit yung nangyari nung weekend at hindi maging super spreader event yung pagbisita dito sa Manila Dolomite Beach. Yan ang ating latest live. Balik sa iyo, Aga. Okay, maraming salamat, JP Nunez. At sa ating pong iiwang mga salita ng Diyos na ating sandigan mula sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 5, Versikulo 5 na nagsasabi, maigi nga ang ikaw ay huwag manata, kaysa ikaw ay manata at hindi tumupad. At yan po ang mga balitang aming tinutukan at inaksyonan. Dahil sa aming pagbabalita, una ang pagkalinga sa kapwa. UNTV CNews, may balita saan mampanig ng daigdig. At dito sa UNTV, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Magandang tanghali at salamat sa Diyos.